Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan sa pagpupumilit nating maging buo ang isang pamilya ay hindi natin alam na unti-unti na pala tayong nadudurog at nawawasa. Kaya nga may kasabihan na hindi lahat ng nakangiti ay masaya. Ikaw, kabarangay, paano mo pinalaya ang iyong sarili mula sa isang masalimuot na relasyon? Dear Papa Dudut, bago ko po umpisahan ang pag-share ng aking kwento ay gusto ko po munang bumati ng isang magandang tanghali sa ating mga kabarangay. Kilalanin niyo na lamang po ako sa pangalang Helen, 50 years old at isang single mother. 4 na taon na po ang nakakalipas ng piliin kong makipaghiwalay sa dati kong mister na si Gary. Matapos ko po noong magpakatanga at magpakamartir kasama siya upang mapanatili lamang ang pagiging buo ng aming pamilya. Alam ko po na mahalaga sa ating mga Pilipino na hindi maging produkto ng broken family ang ating mga anak. Pero minsan, hindi idinudulot ng pagkakataon na pagsamahin pa ang sa isang bubong ang mag-asawa, lalo na kung isa rito ay harap-harapang kang iniiputan sa ulo. Opo, Papa Dudut. Pinagtaksilan po ako ni Gary hindi lang isang beses, ngunit maraming ulit. Pero sa kabila noon ay nagpakatanga ako, alang-alang sa mga anak ko. Ayan, dyan sa bandang baba. Sige, diinan mo pa. Dito ba, sweetheart? Oo, dyan nga. Sige, medyo ang tagal mo na rin hindi nahahawakan yan. Namiss ka tuloy. Halatangang namiss ng likod mong masahe ko. Pero seryoso, ang sarap sa pakiramdam. Medyo tensyonado ka kasi, sweetheart. Kaya naman palang sungit mo nitong mga nakaraang araw. Stress na stress ka kasi at masahe ko lang ang kailangan mo. Thank you, sweetheart ha. Kasi napagtyagaan mo ang kasungitan ko. Tapos imbis na patulan, nag-offer ka pa talaga ng masahe. The best ka talaga. Halika nga rito, tabihan mo ako. Ay nako, nambola ka pa talaga. Tsaka ano bang akala mo sa atin? Bago magkarelasyon, baka nakakalimutan mo, dekada na rin ang binibilang ng pagsasama natin. Kaya namang kilalang kilala ko na kahit simpleng mga kilos at reaksyon mo. Alam ko kapag ganyang stress at pagod ka sa trabaho. Ay, ewan ko ba? Pero parang gusto ko na mag-resign sa pinagtatrabahuhan ko, sweetheart. Oh, dahil na naman ba sa management nyo yan? Oo, at hindi lang naman ako nakakaramdam ng ganito. Pati na rin yung iba mga kasama ko na bumilang na rin ng taon sa kumpanyang yon. Pero, di ba, dati okay naman kayo dun? Palagi mo pang binibida sa akin na maganda at maayos ang sistema nila. Anong nangyari? Totoo naman yun. Kaya nga tumagal din talaga ako dun. At nagpapasalamat ako sa bagay na yun. Pero, nito nagpalit ng management ng presidente, nagbago na rin lahat. Ewan ko. Pero parang may kinikilingan yung bago naming boss. Tapos hindi pa marunong makinig at lagi pang nagagalit. Alam mo ba, nung nakaraang araw lang, sinermonan ako nun ng halos 40 minutos sa opisina niya dahil sa hindi ko sinasadyang matapon yung ink sa makina na ino-operate ko. Pambihira, alam ko naman na may kasalanan ako. Kaya nga sabi ko, ibawas na lang sa sahod ko. Kaso, nilait at ininsulto pa ang pagkatao ko na para bang hindi ako naglingkod sa kumpanya ng mahabang panahon. Sobra naman yun. Pero, teka, bakit ngayon mo lang yan kinukwento sa akin? Ay, kasi alam ko naman na busy ka rin sa sarili mong trabaho ng araw na yun.
Ayaw na sana kitang istorbohin pa. Alam mo namang hindi mo ako may istorbo, no? Tsaka kahit gaano pa ako kapagod, pakikinggan ko pa rin naman ang kwento mo. Nakalipas na yon. Saka di hamak naman na mas maayos na ang pakiramdam ko ngayon. Kasi nagkaroon na ulit tayo ng time para sa isa't isa. Pwede ba? Tigilan mo na nga yung mga pambobola mo sa akin. Sige ka, baka masanay ako. Bakit? Sa tagal natin hindi ka pa ba sanay? Saka yun na ang gusto ko. Ang masanay ka at hanap-hanapin mo ko. Ano ba? Halika, ligo tayo. Ano? Matagal-tagal na rin kasi. Ang alin? Ang maligo tayo ng sabay? Oo, pero kung may iba ka pang naiisip, pwede naman natin gawin. Total, malaki na rin naman ang bunso natin. Panahon na siguro para… Aray! Puro ka kasi kalokohan eh. Grabe, ampi ko naman ito. Nilalambing lang kita. Ano, tara na ba? Sige na nga. Papa Dudut, nagtrabaho po ako bilang isang assistant supervisor sa isang garment factory noong araw. Samantalang machine operator naman si Gary sa katabi naming pabrika ng mga printing materials. Nagkakilala po kami nang minsan kaming magkasabay bumili ng ulam sa paborito naming karinderya. Gwapo po si Gary, matangkad at matatas manalita. Nang mga panahon na yon ay aaminin ko na na-love at first sight ako sa kanya. Pagkatapos naming magkapalitan ng number, naging mag-textmate naman kami. Pilyo, palabiro at kuwela si Gary. Walang araw, Papa Dudut, na hindi niya ako noon napapatawa mula sa mga hirit niya at mga corning jokes. Hindi nga nagtagal ay umamin siya sa akin ng nararamdaman niya. At dahil nga mahal ko na rin siya noon ay pumayag po akong maging nobya niya. Tumagal ng ilang buwan ang aming relasyon at sakto pagka-promote ko bilang supervisor ay siya namang pagpo-propose sa akin ang kasal ni Gary. Bagay na hindi ko na nga noon tinanggihan pa. Mabilis po kaming biniyayaan ng anak na lalaki at doon na nga po nagsimula ang buhay may pamilya namin. Pagkalipas ng ilang pang taon ay nagkaroon ulit kami ng isa pang anak na lalaki. Para sa akin, Papa Dudut, ay perpekto ang aming pamilya at pagsasama ni Gary. At tiwala ako na walang anuman o sino man ang makakatibag ng aming masayang relasyon. Gary, sweetheart, hindi ka ba talaga pwede mag-leave sa araw na yon? Ilang beses ko ba dapat sagutin ang tanong mong yan? Ang kulit mo naman eh. Sinabi ngang hindi. Pero akala ko ba nakapagpaalam ka na in advance? Oo, kaya lang nagkaroon kami ng biglaang gawa. Dumami yung production namin nun. Anong magagawa ko? Wala akong kontrol dun. O sige, ganito na lang. Sa susunod na araw na lang tayo mag-celebrate. Sakto linggo naman nun kaya wala kang pasok sa trabaho. Kasi… Ano na naman ba yun? Ano kasi, pagkatapos ng shift namin ng araw na yun, nag-iya si paring Lito na pumunta sa kanila kasi birthday niya. Alam mo na, inuman, kainan, para doon makapag-relax kami matapos ang isang linggong pagtatrabaho. At pumayag ka naman? Ganon? Hindi na ako nakatanggi. Lahat sila pupunta. Ang KJ ko naman, kuha ko lang hindi sasama, hindi ba? Saka plano ko sanang madaling araw na umuwi kasi minsan lang naman yun. Panigurado, paggising ko ng linggo, pagod pa ako. Kaya baka hindi rin tayo makalabas. Alam mo, napakahina mo talaga. Ang manhid mo. Ano ba problema mo, Helen? Aba, ikaw pa talaga ang nagtanong sa akin yan, Gary? Nakalimutan mo na ba? Anniversary natin sa Sabado. Birthday naman ang bunso mo sa Linggo. Hindi na nga ako kumontra nung sinabi mong may pasok kayo sa anniversary natin. Kahit nauna mo nang sinabi noon na wala. Oo na, biglaan at hindi natin kontrolado yung dami ng production nyo. Pero pati ba naman sa araw ng birthday ng anak mo, hindi ka rin pwede? Sinasabi ko lang naman na baka pagod pa ako noon o di kaya lasing pa. Hindi naman ako aalis. Sa bahay lang ako, huwag kang apraning. At ako pa talaga ang praning, Gary. Alam mo kung gaano kahalaga sa pamilya natin ang mga araw na yun. Hindi man bongga yung selebrasyon
okasyon natin, ang importante, magkakasama tayo. Masyado na nga tayong abala sa mga trabaho natin. Hindi pa ba natin susulitin yung mga ganong okasyon? Halos yun na lang din ang bonding natin, tapos ipagpapalit mo pa sa ibang tao. Hindi naman ibang tao sina paring Lito. Inaanak na natin ang pangalawa nun, hindi ba? Pero kahit na, mas uunahin mo pa rin sila kaysa sa amin ng anak mo. Alam mo, kapag hindi ka pa tumigil, baka… Ano? Sasaktan mo ako? Sige, subukan mo lang! Ang akin lang naman, gusto kong intindihin mo ang sitwasyon. Kayo ng mga anak ko, palagi ko naman kayo nakikita rito sa bahay. Hayaan mo, sa susunod na linggo, tayo naman ang lalabas. Matigil ka lang sa pagbubunganga mo. Kung ituring mo kami, parang hindi kami yung pamilya mo ah. Isipin mo na lang kung anong mararamdaman ng anak mo, kahit wag na yung sa akin. Total sa tono ng pananalita mo, parang hindi naman ako importante sa'yo eh. Malaki na ang anak natin. Maiintindihan niya na pagod ang tatay niya sa isang buong linggong pagtatrabaho. At kailangan ko rin naman mag-relax kasama ang ibang tao. Saka hindi ka ba nakikinig? Babawi na lang ako sa inyo. Marami pa naman pagkakataon kaya pwede ba? Huwag mo nang palakihin ang sitwasyon. Para kang abnormal eh. Hindi ka makaintindi. Kung makapagsalita ka, parang inaago ako sa inyo ng ibang tao ah. Hindi naman po kami baguhang mag-asawa ni Gary, Papa Dudut. Sa katunayan ay bumilang na ng ilang taon ang aming pagsasama sa isang bubong at 21 anyos na rin ng panganay namin. Kaya nga siguro pinilit ko na lamang noong baliwalain at huwag masyadong damdamin ang pagtatalo naming yon. Inisip ko na lamang po na parte lamang yon ng pagiging mag-asawa namin at hindi talaga maiiwasan. Pero aaminin ko na nagtatampo po talaga ako noon kay Gary at masisisi niyo ba ako? Hindi po kasi ako sanay sa pag-uugali niyang yon dahil kilala ko siyang malambing at close sa amin ang mga anak niya. Kaya nga lang magsisinungaling ako kung itatanggi ko na nararamdaman kong tila nag-iba ang ihip ng hangin. Para sa aming dalawa kasabay noon ay ang biglaan niyang panlalamig sa aming relasyon, Papa Dudut. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, ng panahon na yon ay nag-resign na rin si Gary sa pinagtatrabahuhan niyang kumpanya. Pero kahit wala pa siyang bagong napapasukan ay hindi naman po mapakali sa bahay namin ang dati kong asawa. Madalas niyang sabihin na nag-a-apply siya pero nalalaman ko na lamang na pumupunta siya sa bahay ng mga dati niyang katrabaho at kaibigan para lamang tumambay. May mga pagkakataon din na gabi na siyang umuwi mula sa pakikipag-inuman sa mga ito. Katwiran pa ni Gary, hindi na raw niya magagawa ang mga bagay na yon kapag muli siyang nakapagtrabaho. Kaya nga iniintindi ko na lamang po ang kanyang sentimiento, Papa Dudut. Hanggang sa muli nga ay nakapasok si Gary bilang warehouse admin sa isang logistic company at doon na rin mas dumalas na mawalan siya ng panahon para sa amin. Alam ko, Papa Dudut, na marami sa ating mga kabarangay ang magsasabi na posibleng may ibang kinakalokohang bagay si Gary. Siyempre bilang babae ay pumasok na rin po sa isipan ko na baka nang bababae na siya. Kaya lang hindi ko hinahayaang mabigyan ng puwang ang alalahaning yon at sa halip ay mas pinaigting ko pa ang pagtitiwala ko sa dati kong asawa. Mahal na mahal ko po si Gary, Papa Dudut. At hindi ko kakayanin sakaling malabang kong pinagtataksilan niya ako, pati na rin ang kasal namin. Kaya nga mas lalo ko lamang pong pinaniwala ang sarili ko na tapat sa akin ang mister ko dahil simulat sa pool. Bukas naman po ang communication namin para sa isa't isa. Kaya imposible talaga na nambababae siya dahil hindi naman po ako nagkukulang sa kanya bilang asawa niya.
sa'yo na ilabas mo yung baunan mo pagka-uwi mo para mahugasan ko. Oh, ano problema mo? Nilabas ko naman, hindi ba? Nilabas mo nga kaso kung kailan naman tapos na ako maghugas. Nakakabwisit ka talaga. Hindi ka marunong umintindi. Kung ayaw mo hugasan, di wag. Bakit pinipilit ka ba? Kung makapagsalita ka, parang ang laki ng kasalanang nagawa ko sa'yo ah. Kung ngayon mo lang to ginawa, baka maintindihan pa kita at pagbigyan. Pero paulit-ulit na lang. Sa araw-araw na lang, palagi kitang pinagsasabihan ng mga bagay na dapat at hindi mo dapat gawin sa pamamahay na to. Pero para lang din pala akong sirang plaka. At bakit naman kita susundin? Nanay ba kita? Pag-aari mo ba ang bahay na to? Baka nakakalimutan mo. Akin din to, kaya may karapatan din akong gawin dito, ano man ang gustuhin ko. Hindi naman kita inaalisan ng karapatan, ang akin lang. Tulungan mo naman ako kahit na sa mga simpleng gawain dito. Diba gano'n naman dapat? Ang lagay ako lang ng akong palagi magluluto, maglalaban ng mga damit natin, o di kaya maghuhugas ng mga pinggan. Mabuti sana kung wala rin akong ibang trabaho bukod sa pagiging full-time nanay. Sino ba sa atin ang babae? Hindi ba ikaw? Ibig sabihin, kahit gaano pa karami ang ginagawa mo sa buong araw, wala ka pa rin karapatang magreklamo dahil tungkulin mo yan sa pamilya natin. Anong sinabi mo? Lalaki ako. Lalaki rin ang mga anak natin. Wala ka talaga maaasahan sa amin na tutulong sa'yo rito dahil puro gawain pambabaeng lahat ang gusto mong gawin namin. Aba, hindi bagay sa amin na maglaba o maghugas ng pinggan, no? Napakawalang kwenta mo talaga! Kahit na ano pang sabihin mo, hindi na magbabago ang isip at paniniwala ko. Kung ayaw mong gumawa ng mga gawaing bahay, kumuha ka ng katulong. Bayaran mo na rin. Tutal, ikaw naman itong panayreklamo. Mama? Papa? Nag-aaway na naman ba kayo? Alfred, anak, ito kasing tatay mo. Ang lalakas ng mga boses nyo. Rinig ko hanggang doon sa kwarto. Hindi nyo ba alam na nagre-review ako para sa exam namin tapos ang ingay nyo? Anak, pasensya ka na. Hindi naman namin alam na nag-aaral ka pala. Di ngayon alam nyo na. Alfred anak, itong mama mo lang naman kasi ang makulit. Piruin mo nananahimik lang ako rito sa sala tapos bigla akong lalapitan para lang sermonan. Sino ba namang matutuwa doon? Alam mong may kasalanan ka rin, Gary. Huwag mo nga akong pagmukaing masama sa harap ng anak natin. Pwede ba tumahimik na kayo? Tahimik tong bahay pag pareho kayong wala. Umingay lang pag uwi nyong dalawa eh. Aba, Alfred! Bakit naman ganyan ang tono mo sa amin? Baka nakakalimutan mo mga magulang mo kami. Hindi ko po nakakalimutan yun, ma. Pero sana wag nyo rin kalimutan na hindi lang kayo ang tao sa bahay na to. Alam nyo kung ano mas maganda nyong gawin? Matulog na kayong dalawa para tumahimik naman tong bahay. Hoy, Alfred! Bumalik ka nga rito! Oh, nakita mo ng kabastusan ng anak mo, Gary? Manahimik ka na lang kasi. Napakaingay mo. Pati yung bata naaaburido na sa'yo. Hindi ko akalain na ang simpleng bagay na minsan naming pinagtalunan ay mauuwi sa matinding away, Papa Dudut. Aaminin ko na nadala na rin ako noon ng bugso ng damdamin kaya nakapagbitaw na rin ako ng hindi magandang salita kay Gary. Pero alam ko rin na hindi yon sapat na dahilan para magmalinis kaya nga hindi nagtagal ay humingi rin ako ng tawad sa kanya. Ngunit imbes na makipagbate o makipag-usap ng maayos, masasakit na salita at mataas na boses lamang ang narinig ko mula sa dati kong asawa. Ni sa panaginip ay hindi ko akalain, Papa Dudut, na pagsasalitaan ako ni Gary ng mga salitang katulad na mga sinabi niya sa akin noon. Sobrang nangliit po talaga ako, Papa Dudut, at nasaktan ng husto. Siyempre asawa ko siya, mahalaga siya sa akin at mahal ko siya. Kaya nga mas doble yung impact ng mga salitang mula sa kanya kumpara naman sa ibang tao. Nagdaan pa ang ilang mga araw at lalong hindi nagbabago ang pakikitungo sa akin ni Gary. Tuluyan na rin pong nawala yung pagiging malambing niya at napalitan ng tila iyelong panlalamig sa akin, Papa Dudut. Nang mga panahon na yon ay muli pong nabigyan ng daan sa puso ko na baka nga may iba nang umaagaw sa atensyon ni Gary sa amin ng pamilya niya. At hindi lang po yun basta ibang tao tulad ng mga kaibigan o katrabaho niya, kundi mas higit pa doon, Papa Dudut.
Anong sinabi mo? Pakiulat nga kasi parang nabingi ako, Helen. Alam ko na narinig mo ako, Gary. Pwede ba huwag ka na magmaang-maangan dyan? Ano? Gusto mo bang ulitin ko pa para mas maintindihan ng makitid mong utak? Sige, para sa ikaliligaya mo. May babae ka, di ba? May iba ka pang kinalolokohan kaya madalas wala ka ng oras sa akin at sa mga anak natin. Lintik ka talagang babae ka kahit kailan. Anong karapatan mo pagbintangan ako ng ganyan? Bakit? May ebidensya ka ba? Pakitaan mo muna ako ng pruweba para naman kahit papano magkaroon ng saysay ang mga pinagsasabi mo. Puro ka hinala, puro ka bintang. Kung wala kang ibang babae, bakit ganyan na lang ang trato mo sa akin? Asawa mo ako, Gary. Pero pakiramdam ko ibang tao na lang ako sa buhay mo. Supervisor ka ba talaga sa kumpanya nyo? Pero bakit mahina ka umintindi? Ilang beses ko bang dapat sabihin na busy ako sa trabaho ko at wala akong ginagawang mali katulad ng ibinibintang mo? Kailan ba papasok sa kukote mo na walang magandang maidudulot sa pagiging praning mo, Helen? Sa ano ka mo? Nagtataka ka kung bakit pakiramdam mo nanlalamig ako sa'yo? Nakita mo na ba ang sarili mo sa salamin? Anong ibig mong sabihin? Ang pangit mo na! Mukha ka ng hukluban! Yang buhok mo, hindi mo na mapagupitan. Mabuti sana kung nasusuklay mo man lang o naitatali na maayos. Kaso hindi! Pati ang mga kulubot mo sa mukha, parang araw-araw lumalala. Alam ko naman na lahat ng tao tumatanda at hindi rin maiiwasan na magkaroon ng mga kulubot. Kaya nga may beauty products na ginagamit para ayusin ang mga yan, hindi ba? Ilang beses ko na rin sinabi sa iyo yun. Pero lahat binabaliwala mo lang kasi sabi mo, wala ka ng panahon magpaganda dahil marami kang ginagawa. Kaya hindi ka dapat magtaka kung bakit lagi ako naiirita makita ang pagmumukha mo. Umay na ako sa'yo. Ang kapal naman ang mukha mong laitin ako. Tao ka pa ba? Perpekto ka ba? Asawa mo ko, ipapaalala ko lang sa'yo. Asawa nga kita pero hindi ko yung may pagmalaki sa ibang tao dahil sa itsura mong yan. Subukan mo kayo mag-ayos-ayos ng sarili. Baka sakaling bumalik pa yung gana kung makatabi ka sa kama. Sumasobra ka na sa pananalita mo sa akin. Na hindi mo na ako nirespeto bilang asawa mo. Inapakan at niyurakan mo pa ang pagkatao ko bilang babae. Bakit? Ganun na ba ako kapangit para hindi mo masikmura at masuka ka sa pagmumukha ko? Parang hindi naman yata tama. Nabigla mo akong gaganyanin samantalang sa ating dalawa, ikaw ang mas may malaking atraso at pagkukulang sa pamilya natin. Tsaka para sabihin ko sa'yo, hindi ko pinababayaan ang sarili ko. May dahilan kung bakit hindi ko madalas mapagtuunan ng pansin ang itsura ko. At alam ko rin naman na alam mo yon. Huwag mong ipamukha sa akin na napakapangit ko dahil sa ating dalawa, ikaw tong walang kwenta! Pagtatalunan na naman ba natin na mas malaki na ipapasok mong pera sa bahay na to kumpara sa akin? Ikaw lang naman na nakikipagtalo! Nakikipag-usap ako sa'yo ng maayos! Kung tutuusin, hindi naman bago sa atin na pag-usapan ng tungkol sa mga gastusin natin dito sa bahay. Di ba gano'n naman ang mag-asawa? 50-50 sa mga bagay-bagay? Pero bakit bigla na lang yata naging unfair? Ako na lang nang ako ang bumubuhay sa pamilya natin. Gary, saan ba kasi napupuntang sinusweldo mo? Pag pera ko lang, Helen. Wala ka nang pakialam kung saan yun napupunta. Dahil may naiaambag naman ako dito sa pamamahay na to. Yan! Yan na lang ang palagi mong katwiran. Tapos magtataka ka kung bakit ako nagdududa na baka may ibang babae kang sinusustentuhan o pinaglulustayan ng pera mo? Ba't taraktado ka talaga, no? Hindi ka pa ba talaga titigil? At bakit? Sasaktan mo ako? Sige, gawin mo! Ano? Sige! Gawin mo sabi! Ay! Masisira na talaga ako ng ulo sa iyong baliw ka. Mabuti pa, mag-usap na lang tayo kapag matino ka na at mukha ka ng tao. Naaalibadbaran na talaga ako sa pagmumukha mo. Walang ka talaga! Ang kapal na mukha mo! Nginig na nginig po ang bukong katawan at kahit anong pagtahan ang gawin ko ay hindi ko mapigilan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng aking mga luha. Matapos akong harap-harapang insultuhin at maliitin ni Gary Papadudut. Nanliit po talaga ako noon at parang gusto ko na lang kainin ng lupa dahil hiyang-hiya po ako sa sarili ko. Ganon na ba talaga ako kapangit para ipamukha niya sa akin na hindi na niya masikmurang makatabi ako sa kama? Kaya ba ganon na lamang din
na umiwas siya sa akin at tila ba meron akong nakakahawang sakit. Hindi ko maintindihan, Papa Dudut. Litong-lito po ako at parang pinipiga ang puso ko sa sobrang sakit. Pero sa kabila ng lahat ay iniisip ko na lamang noon na baka may punto rin naman siya. Aminado ako ng dahil sa pagiging nanay ko sa mga anak namin, Papa Dudut, at sa pagtatrabaho bilang bisor ay hindi ko na nga po makuhang makapag-ayos ng sarili. Katulad noong dalaga pa ako. Kaya nga simula noon ay sinigurado kong hindi ako aalis ng bahay nang walang kolorete ang mukha para kahit papaano ay mapansin ako ni Gary at muling bumalik ang amor niya sa akin. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Naging desperada po akong maging maganda sa mata ng sarili kong asawa, Papa Dudut. Pinilit ko po talagang baguhin ang may sama ng kong pananamit at sa halip ay nagsuot po ako ng in o yung uso. Nagsimula na rin po akong magbawas ng kinakain para naman mabilis po akong pumayat. Hanggat maaari ay sinusubukan ko ring makihalubilo sa mga dalagat binata na katrabaho ko para naman palagi po akong updated sa mga bagay-bagay. Akala ko, Papa Dudut, ay sapat na yon para kahit papaano ay pagtapunan po ako ng pansin ni Gary. Subalit, nagkamali ako. Sa katunayan, kahit mga anak namin, lalo na ang panganay kong si Alfred, ay iritang-irita sa kilos, pananamit at pagbabago ko. Ay, Ma! Saan kayo pupunta? Ha? Papasok sa opisina, anak. Nakalimutan mo na ba? May trabaho pa rin ang mama mo kahit Sabado ngayon. Hindi ko po nakakalimutan yon, kaya lang sa itsura nyong yan, parang hindi naman kayo papasok sa trabaho eh. Bakit? Hindi ba maganda ang suot ko? Nakailang palit na nga ako ng blouse at palda, anak. Pangit pa rin ba? Yung totoo, Ma? Opo, ang pangit. Mukha kayong hindi gagalangin ng mga tauhan nyo dahil sa pananamit nyo. Tingnan nyo! Kailangan ba talaga ganyan kaiksi ang palda nyo? Pwede naman kayong mag-slacks pero bakit yan pa rin ang sinuot nyo? Mas mukha pa kayong pupunta sa club kaysa sa opisina. Sobra ka naman makapagsalita, anak. Tsaka hindi naman ganun kaiksi itong palda ko. May blazer din naman akong dala, oh. Pero kahit na, Ma. Hindi naman ganyan ang style nyo dati, di ba? Konserbatibo kayo. Halos hindi nga kayo nagpapakita ng balat kapag lumalabas kayo sa bahay natin. Bakit bigla kayo nagbago? Alfred, anak. Konserbatibo pa rin naman ako pero naisip ko kasi na hindi naman masama kung paminsan-minsan sumubok ako ng ibang style, lalo na sa pananamit. Pero matanda na po kayo. Kung medyo bata pa kayo o dalaga, baka pwede pa yung ganyang style na sinasabi nyo. Pero may anak na kayo, baka nakakalimutan nyo na. Saka yung makeup nyo, ayus-ayusin nyo nga. Imbes na mag-lipstick lang kayo para simple, ginawa nyong canvas yung mukha nyo. Hindi rin po maganda, mukha kayong payaso. Pwede ba tama na, Alfred? Anong karapatan mo para sabihin sa akin na nanay mo ang tungkol sa mga bagay na yan? Hindi mo ba naisip na nakakainsulto ka na? Kung hindi ako magsasabi, sino pa ba, di ba? I'm sure paglabas nyo rito sa bahay natin, pagtatawanan kayo ng ibang tao dahil sa itsura nyo at pananamit. Dapat nga magpasalamat kayo sa akin eh. Dahil ako na mismo ang anak nyo nagsasabi sa inyo ng mga bagay na yon. Masyado kayong trying hard magpaganda, hindi naman umuubra. Walang duda hanggang ngayon, hindi pa rin kayo makuhang tingnan ni Papa sa mga mata kasi nga… Ang kapal naman ng mukha mo, Alfred! Nagsasabi lang ako ng totoo, Ma! Pero nakakasakit ka na ng damdamin! At kahit anong gawin ko, hindi pa rin ako mapagtapunan ng tingin at atensyon ng Papa mo? Bakit? Ano bang alam mo sa nangyayari sa amin? Hindi na po ako bata para hindi mahalata na unti-unting nawawalan ng pakialam sa inyo si Papa, Ma. Siyempre napapansin ko yun. Kaya nga nasabi ko na ang trying hard nyo. Sige! Kung alam mo naman pala ang lahat, sabihin mo ang dapat kong gawin para bumalik yung dati naming relasyon.
Ang lakas ng loob mo magmalaki sa akin, Alfred. Samantalang wala pa sa kalahati ang nalalaman mo kumpara naman sa araw-araw na sakit at panlalait na nararanasan ko dahil sa panlalamig sa akin ng papa mo. Tapos wala na nga kayong pakialam sa akin. Babastusin mo ba ako? O sige, sabihin na nating trying hard ako. Pero pumasok naman ba dyan sa kukote mo na ginagawa ko lang to dahil gusto kong maging maayos ulit kami ng papa mo? Kahit nasasaktan na ako, nahihirapan at napapagod, ang pamilya pa rin natin ang iniisip ko. Ang pamilya pa rin natin ang inuuna ko kaysa sa sarili ko. Pero sana man lang minsan, tanungin niyo rin naman ako kung okay pa ba ako. Kasi pakiramdam ko wala akong pamilya eh. Akala ko ay wala nang isasakit ang mga salita at trato sa akin ni Gary pero meron pa pala. At higit na mas makirot ng 2 ulit ang mga katagang sinabi sa akin ng panganay namin, Papa Dudut. Ni minsan ay hindi ko naisip na gano'n na pala ako nagiging trying hard dahilan para magmukha na akong tanga. Para po ako noong sinampal sa magkabilang pisngi at binuhusan ng malamig na tubig dahilan para magising ako sa katotohanan na ang dati naming masayang pamilya ay wala na. Ang lungkot po pala ng buhay ko, Papa Dudut, dahil wala naman talagang may pakialam sa akin. Nang mga panahon na yon ay nagsabi na rin sa akin si Gary na gusto na niyang makipaghiwalay kesyo hindi na raw niya ako mahal. Hindi po ako noon kaagad umiyak at sa halip ay para akong nablangko na para bang tumigil ang ikot ng mundo. Simula noon ay madalang na akong umuwi sa bahay. Hindi ko po alam kung saan din nagpupunta si Gary. Hindi ko alam kung saan siya tumutuloy, ngunit kumbinsido po ako na meron na siyang ibang babaeng inuuwian. Nang mag-sink in po sa akin ang lahat ay doon ako halos madurog, Papa Dudut. Ni hindi na po ako nakakakain ng tama at may sa ilang araw din po akong nakalive sa trabaho ko. Doon na ako muling napansin ng mga anak ko, Papa Dudut, at kahit papaano ay muli po kaming nagkapatawaran. Oh, Helen, nandiyan ka na pala. Kanina pa talaga kita hinihintay. Himala, naisipan mong umuwi dito sa bahay. Anong masamang elemento ang nagdala sa'yo rito? Ay, hindi ako pumunta rito para makipag-away. Kung gano'n, anong dahilan bakit umuwi ka pa rito? Alam ko na. Siguro, naalala mo bigla na may asawa at mga anak ka, no? Tama ba ako? Ano? Tama ako, ano? Pwede ba? Huwag ka nga sumigaw. Baka mamaya isipin ng mga kapitbahay natin minamaltrato kita. At kailan ka pa nagkaroon ng pakialam sa kung anong iisipin ng mga kapitbahay natin? Ayos ka rin, ha? Baka nakakalimutan mo. Inabandona mo kami ng mga anak mo, Gary. Iniwan mo kami at umuwi ka na lang kung kailan mo gusto. Tapos gusto mo magmalinis sa ibang tao na para bang hindi mo tinalikuran ang responsibilidad mo sa amin? Anong magagawa ko kung hindi na ako masaya? Kaya bigla ka na lang nagsawa, ganun ba yon? Ano bang akala mo sa relasyon natin at sa pamilya natin? Laro lang na kung kailan sawa ka na pwede ka nang umayaw? Helen, intindihin mo sana ako. Ayoko na makisama sa'yo dahil hindi na kita mahal. Ano gusto mo? Magkunwari pa rin ako na parang katulad pa rin ng dati ang relasyon natin? Kahit wala na akong nararamdaman para sa'yo? Magkakasakitan lang tayo pag pinagpatuloy pa natin ang lahat. Concerned ka ba talaga sa nararamdaman ko? O sa nararamdaman mo lang? Ni minsan ba, tinanong mo ko kung masaya pa rin ako sa relasyon natin? Lalo na kapag pinaparamdam mo sa akin kung gaano mo na ako kaayaw. Ni minsan ba pumasok sa utak mo na kumustahin ako? Tulungan ako sa pagpapalaki sa mga anak natin? At huwag akong awayin sa tuwing umuwi ka sa bahay natin? Siyempre hindi! Tapos ang lakas pa ng loob mong pagbukain na ako nagkulang samantalang ikaw tong hindi na kontento.
Anak ng tokwa naman oh. Ang dami mong drama sa buhay. Huwag mo na akong pagmukaing tanga dahil nararamdaman ko rito sa kaibuturan ng puso ko na may iba ka ng kinalolokohan. Hanggang kailan mo ba itatanggi ang lahat? Hanggang kailan mo pa pagtatakpan ang pagiging taksil mo? Nakakahiya ka! Kung kailan ka tumanda, tsaka ka pa nagkaganyan. Ano na lang ang sasabihin sa'yo ng mga anak mo? Napakahayop mo! Hindi ka makapagsalita dahil tama ako, di ba? Hindi ko na kailangan ng ebidensya para masabi na simulat sa pool ng nanlamig ka sa akin, meron ka ng iba. Tiniis ko ang lahat dahil umasa ako na pagsubok lang to ng Diyos para sa atin. At mapagtatagumpayan din natin to katulad ng mga napagdaanan natin noon. Nang sabihin mo sa akin na hindi ako marunong mag-ayos ng sarili, pinilit ko magpaganda para naman mapansin mo ulit ako. Pero lahat ng yon hindi umubra kasi nga may iba ka ng kinahuhumalingan. Hindi mo ba alam kung gaano ko kalungkot at kadismayado gabi-gabi dahil paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko kung saan ako nagkulang para bigla ka nalang magbago, Gary? Sinaktan mo ako! Dinurog mo ang puso ko! At nagsasawa na ako ipagsiksikan ang sarili ko sa'yo. Kung ganyang sinusuka na rin naman ako ng sistema mo, kaya sige! Kung gusto mo makipaghiwalay dahil hindi mo na ako mahal, o kung ano pa yung dahilan mo, pumapayag ako. Kahit masakit, kahit mahirap, sige! Pinapalaya na kita! Gawin mo lahat ng gusto mo, wala na akong pakialam sa'yo! Pinapalaya na kita! Pero mas pinapalaya ko ang sarili ko mula sa mga sakit na Papadudot, ang mahigit 2 dekada naming pagsasama bilang mag-asawa ni Gary ay tuluyan na nga pong natuldukan ng araw na yon. Kung sa bagay, alam ko naman na matagal na po kaming tapos. Hindi ko nga lang talaga matanggap sa puso ko ang masakit na katotohanan. Pagkatapos pong magalsabalutan ni Gary ay umalis na nga po siya sa bahay namin. Doon na lamang talaga ako humagulhol ng husto dahil sa magkakahalong pakiramdam na namumuo sa dibdib ko. Pakiramdam ko ay napakalupit sa akin ng Diyos para pagdusahin niya ako ng husto. Subalit sa tulong ng mga anak ko, pamilya at malalapit na kaibigan ay unti-unti ko pong naramdaman na kailangan ko nang makabangon. Nagsika po ako hindi lamang sa mga anak ko kundi maging sa aking sarili na rin upang mas maging mainam na bersyon ng pagkatao dahil hindi maaaring habang buhay ay ilugmo ko ang sarili ko sa kalungkutan at kabighatian na kagagawan ni Gary. At sa gabay at patnubay ng Diyos ay masikap kong naitaguyod ang pagiging single parent sa mga anak ko. Sa kasalukuyan, papadudod, ay masayang-masaya po ang aming pamilya. Kahit na sa mata ng ibang tao ay broken family kami, pero para sa amin ang mga anak ko ay buo at kompleto po kami, papadudod. Mas nagkaroon kami ng panahon sa isa't isa at mas higit na naging bukas ang komunikasyon namin, hindi tulad noon. Kaya nga wala na rin po akong mahihiling pa sa may kapal. Sa katunayan mga kapuso, kung tatanungin niyo po si Gary, hindi na po kami madalas nakikita dahil mas pinili niyang makisama sa babae niya na di hamak na mas bata kesa sa akin. Noong mapatunayan kong tama ang hinala ko ay aaminin ko na muli akong namuhi sa dati kong mister. Subalit unti-unti ko na lamang pong tinanggap na minsan ay may mga tao na hindi para sa atin kahit na gaano pa natin pilitin o gustuhin na makasama sila. Ang kalayaan ko na lamang po sa mga masasakit kong karanasan noon kay Gary ang pinakamalaking biyaya na nangyari sa buhay ko. Maraming salamat po papadudod sakaling mapili po ninyong itampok sa Barangay Love Stories ang kwento ko. Sana meron akong na-inspire sa ating mga kabarangay dyan na dumaraan sa sitwasyon na katulad ng sa akin. Tandaan po natin na walang masamang bumitaw sa isang toxic na relasyon lalo na kung matagal naman tayong nang hawak dito. Ang inyo pong kapuso at kabarangay forever, Helen. Barangay Love Stories.
Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Ang mga aksyon na hindi pinag-iisipang mabuti ay nagresulta ng ating pagsisisi sa huli. Kaya nga huwag tayong maging pabigla-bigla sa mga pagpapasya. At pag-isipan nating ito ng husto. Ikaw, kabarangay, pabigla-bigla ka ba magdesisyon? Dear Papa Dudut, dala ng sitwasyon na hindi natin inaasahan at emosyon na hindi mapigilan kaya tayo nakagagawa ng mga desisyon na pabigla-bigla. Tapos ay nagsisisi tayo sa huli. Pero ika nga tao lang, nagkakamali at nadadapa rin. Ang mahalaga ay marunong tayong tumayo, magpatuloy at magpunas ng mga luha. Yan ang eksaktong karanasan na gusto kong ibahagi sa programa ninyong Barangay Love Stories, kaya napasulat ako. Ako nga pala si Clarence, 30 years old at taga Laguna. Ang ikukwento ko ay nangyari noong 20 years old pa lamang ako. College dropout ako, hindi ko lang siguro feel mag-aral, saka mahina ako sa klase kaya madalas akong nahihirapan. Kaya nga nung tumigil ako ay nagalit sa akin ang ate Terry ko. Ang kaisa-isa kong kapatid na nagpapaaral sa akin noong mga panahong yon, Papa Dudut. Baby naman nakikiliti ako. Susibilbil pala ang kiliti mo, ha? Now I know. Uy, ano ba? Tama na. Tama na. Aliw ako pag tumatawa ka eh. Kaya lalo pa kitang kikilitiin. Makahagikik ka naman dyan, Clarence. Ang saya-saya mo pa. Ate, nandiyan ka na pala. Magandang tanghali po, ate. Sino naman yung babaeng yan? Si Emily, ate, girlfriend ko. Girlfriend? Kailan pa naging kayo? Kaninang umaga lang po. Kasasagot ko lang po kay Clarence. Hindi kasi ako tinigilan nitong kapatid niyo eh. Sobrang kulit kaya pinagbigyan ko na. Ay, wow. Baby ko naman Huwag mo na sabihin kay ate. Ay, wow ulit. Sa harap ko pa talaga kayo naglandian, ano? Pasensya na po ah. Hindi lang namin mapigilan eh. Di ba? Wala namang problema yun, pero wala kasing nababanggit si Clarence na may nililigawan pala siya. Kaya nga gulat na gulat ako na may girlfriend pala siya tapos dinala niya rito sa bahay ng hindi man lang pinapaalam sa akin. Ate, hindi naman magnanakaw si Emily. Girlfriend ko siya. Hindi ko sinabing magnanakaw siya, pero sana sinabi mo sa akin na may bisita ka pala, no? Baka nakakalimutan mo, bahay ko to. Hindi ko naman nakakalimutan at di ko rin naman inaangkin kaya huwag kang magtaray ng ganyan. At bakit hindi? May karapatan naman ako. Nako, wag na po kayong mag-away. Hindi kasi maganda sa magkapatid yun. Ineng, wala akong pakialam sa opinion mo. Wala ka namang alam kung bakit ako nagkakaganito. Yang kasing Clarence na yan ang may kasalanan. Ibis na unahin ang pag-aaral, mas inuna pa talaga ang paghahanap ng karelasyon. Ate, hindi naman si Emily ang dahilan kung bakit tumigil ako sa pag-aaral Ayoko lang talaga. Feeling ko di ko kaya yung college. Ang sabihin mo, wala ka lang tiyaga. Dami-daming kaedad mo dyan ang gustong mag-aral, pero ikaw yung may tsansa kaso binabaliwala mo lang. Sayang naman yung binayad ko sa tuition mo noong mga nagdaang semestre. Di ka naman pala magpapatuloy sa pag-aaral. Ayan ka na naman Anong ginawa ko sa'yo? Nanunumbat ka. Dami mo sinasabi na para bang pinalalabas mo sa harap ni Emily kung gaano ka walang silbi. Bakit? Hindi ba? Siyempre hindi. Bad trip ka naman ate.
Pinapahiya mo ako sa girlfriend ko. Ikaw ang nagpahiya sa sarili mo? Ang tanda-tanda mo na pero wala kang kadala-dala? Kung umasta ka, daing mo pa yung musmus na kailangan ng gabay ng magulang? Hala, grabe ka naman sa mga sinabi mo. Ang OA mo masyado. OA na kung OA pero nagsasabi lang ako ng totoo. Excuse me lang po Medyo umiinit na yata rito eh. May aircon ba kayo? Mukha ba kaming may aircon? At kung meron naman, tingin mo ipapagamit ko sa'yo? Ay, grabe naman siya. Buti pa Emily, alis na lang tayo dito sa bahay. Doon na lang tayo sa mall magpalamig. Ay nakakainis kasi dito eh. Buti pa nga. Tara na, baby ko. Papa Dudut, hindi talaga kami magkasundo ng ate ko. Para kasi siyang galit sa mundo palagi, yun bang pinaglihi sa sama ng loob na madalas kong sabihin sa kanya. Sa edad niya kasi noong 29 ay single pa rin siya. Baka factor na walang lalaki na nagkakagusto sa kanya kaya ganon siya kasungit. Sa katunayan ay ramdam ko na pinagtsatsagaan na lamang namin ang isa't isa. Lalo't nangako siya noon sa mga magulang namin bago sila namatay, naaalagaan niya ako. Fast forward, madalas kong sabihin kay Emily na gusto ko nang umalis sa poder ni Ate Terry. Ayoko na kasi yung pakiramdam na minamanduhan lalo na at hindi naman ako bata. Marunong na akong mag-isip at magdesisyon para sa sarili ko. Kaya nga kinumbinsi ako ni Emily na umalis na sa bahay ni ate. Para patunayan sa kanya na kaya ko nang tumayo sa sarili kong mga paa, Papa Dudut. Alam mo ate, mabuti pa alis na ako dito sa bahay mo para hindi mo na ako mabubungangaan. Kung hindi ka nabibingi sa sarili mong boses, pues ako binging-bingi na. At saan ka naman pupunta? May matutuluyan ka ba pag alis mo rito? Bakit parang bigla ka yatang nag-aalala sa akin? Nag-iba na ba ang ihip ng hangin? Curious lang ako kasi ang lakas ng loob mo na umalis dito, wala ka namang trabaho. Baka mamaya makita na lang kitang namamalimos dyan sa kalye. Grabe ka talaga sa akin, no? Yun naman kasi ang totoo. Porke wala pa akong trabaho at asa lang sa'yo, ganyan mo na ako pagsalitaan? Anong klaseng ate ka kung ganun? At ikaw, anong klaseng kapatid ka? Imbis na magsikap ka sa buhay at tulungan yung sarili mo, mas pinili mo pang magrebelde. Hindi pagre-rebelde ang tawag kung gusto ko lang matahimik ang utak ko sa mga sermon at pagbubunganga mo. Akala mo kasi kung sino ka kung makapagsalita, di ka rin naman perpektong tao. Saka baka nakakalimutan mong ate lang kita, ha? Hindi kita magulang kaya wala kang karapatan na kontrolin ang buhay ko. Hindi ko kinokontrol ang buhay mo. Tsaka pinagsasabihan lang kita. Kung hindi mo kayang tanggapin yun, mabuti pa nga na umalis ka na sa pamamahay ko at matuto ng buhay sa labas. Tingnan natin kung hindi ka mahirapan. Gusto mo talaga na mahirapan ako, no? Hindi ko gusto, pero mahirap naman talaga ang buhay Hindi mo alam yun kasi nga ang alam mo lang magpasarap dito sa bahay natin, magbulakbol sa pag-aaral at makipaglandian dyan sa girlfriend mo. Inggit ka lang kasi ako may girlfriend. Samantalang ikaw walang nagkakagusto sa'yo. Alam mo, tingin ko, di ka na magkakaasawa kasi napakasungit mo. Para kang pinagli sa sama ng loob tapos lagi ka pang nakaangil. Pabibilang ko lang yata sa mga daliri ko nang humiti at naging masaya ka eh. Hayaan mo, pag alis mo rito, mapapadalas ng pagngiti at pagiging masaya ko. Grabe ka talaga. Buti pa si Emily may paki sa akin. Baka naaawa lang sa yung girlfriend mo na yun Anong naaawa? Mahal ako ni Emily. At gusto niya na maging maayos ako kaya nga tinutulungan niya ako para matupad ko na yung matagal ko ng plano na umalis dito sa bahay mo. Ayoko na kasi talaga na makasama ka. Di umalis ka! Aalis talaga ako, hindi mo ako mapipigilan. Wow ha? Sino may sabi sa'yo na balak kitang pigilan? Gusto mo ihatid pa kita sa sakayan Ang sama talaga ng ugali mo. Ginusto mo yan, pangatawanan mo. Pangangatawanan ko talaga. Simula sa araw na to, hindi mo na ako makikita. Papa Dudut, ang daming sinabi ni Auntie Terry pero lahat ng yun ay pumasok lamang sa kaliwa at lumabas din sa kanang tenga ko. Wala na akong pakialam sa kanya dahil desidido na akong magkaroon ng sariling buhay kaya nga malaki ang pasasalamat ko kay Emily
dahil inalalayan at tinulungan niya akong maisakatuparan ang bagay na yon. Masasabi ko na sa aming dalawa si Emily talagang mas malakas ang loob na gawin ang mga bagay-bagay. Bago ako umalis sa poder ni Ate Terry ay tinulungan na niya akong maghanap ng maupahang apartment. At nakahanap naman kami noong pasok sa budget kaya masayang masaya ako. Tapos niyaya ko si Emily na lumipat doon para magkasama na kaming dalawa. Hindi na kami mapaghihiwalay ni Ate Terry, Papa Dudut, at wala na ring maninita sa amin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, tuluyan ko na ngang pinutol ang koneksyon ko kay Ate Terry. Hindi ko na siya tinatawagan o tinitext kahit minsan ay nangungumusta siya. Blinako na rin siya sa Facebook at gusto ko na lang magsimula ng buhay na hindi siya kasama kaya nag-focus na lamang ako sa paghahanap ng trabaho. Para meron kaming pambayad sa renta ni Emily. Dahil unemployed pa ako, siya ang nag-aabono ng advance at deposit ng apartment na tinuluyan namin at nangako ako na papalitan na lamang yon. Hindi nagtagal ay nakapasok ako sa isang canteen bilang all-around dishwasher, service crew at minsan ay cook. Saktuhan ng sweldo at hindi pa nga umabot ng minimum. Kaya naman nahirapan akong makapag-ipon ng pera. May trabaho naman si Emily bilang call center agent dahil mataas ang kinikita niya kesa sa akin. Siya ang gumagastos sa aming dalawa hanggang sa nagreklamo na siya. Tapos ay nabuntis ko pa siya kaya lalong nagkanda leche-leche ang lahat, Papa Dudut. Sensya na ate. Baka sabihin mo, kinain ko mga sinabi ko ah. Wala pa nga akong sinasabi pero mukhang ganun na nga. Wala lang kasi talaga akong matatakbuhan kaya nandito ako ngayon. Bakit di ka tumakbo dun sa girlfriend mo? Gusto ko naman tumakbo sa kanya Palayo nga lang. Nito kasing nakalipas, madalas na kaming di magkasundo. Lagi na kaming nag-aaway. Siguro ng babae ka, no? Huy, hindi no. Loyal kaya ako, grabe ka sa akin. Nagtanong lang naman ako. Yung tanong mo parang hinuhusgahan mo na pagkatao ko Ano ba kasing rason bakit kayo kamo palagi nag-aaway? Sa pera kasi. Liit lang kasi nang naiaambag ko kaya nagreklamo na si Emily. Nauubos daw sa amin yung sweldo niya. Hindi naman daw pwedeng ganun palagi kaso anong magagawa ko kung mababa lang talaga magpasweldo yung napasukan kong trabaho? Bakit hindi ka na lang maghanap ng ibang trabaho? Yung malaking pasweldo. Sinubukan ko naman kaso bihira tumatanggap ng high school graduate Pinag-apply din ako ni Emily sa call center pero unang interview ko pa lang ligwak na. Di kasi ako magaling mag-English kaya ayun, di rin ako nakapasok. Nag-away pa nga kami kasi gusto niya mag-apply ulit ako pero sabi ko ayoko na, napapahiya lang ako. Medyo ang hirap nga ng sitwasyon mo. Sinabi mo pa. Tapos ngayon, buntis na si Emily. Iba ka rin, no? Nakuha mo pang buntisin yung girlfriend mo? Malamang magkasama kami sa iisang bubong Alam nga namang magtitigan lang kami. Siyempre may nangyayari sa amin. Alam mo, hindi ako interesado na malaman ng bagay na yan. Pero sana naisip mo na ang hirap ng buhay tapos nakuha niyo pa talagang mag-anak. Yun na nga, sinisisi nga ako ni Emily kasi binuntis ko raw siya. Kaya tuloy lalo kaming nahihirapan. Ilang buwan na rin kaming di nakakapagbayad ng renta. Paalisin na nga kami pag di pa kami nakapagbayad ngayong buwan Baka sa kalsada na talaga kami pulutin ito. Ate, may ipapahiram ka ba dyan sa akin? Kahit magkano lang. Sige na. Parang awa mo na ate. Wala akong pera rito. Sige na, babayaran ko naman Maawa ka na sa kapatid mo. Wala nga. Pero kung meron man, di rin kita pahihiramin Grabe naman to. Hanggang ngayon ba galit ka pa rin sa akin kasi napakasutil kong kapatid sa'yo? Siguro masayang-masaya ka na ngayon na nakikita ako naghihirap no? Mukha ba akong masaya? Kung masaya ako, sana tumatawa ako ngayon pero hindi naman kaya wag mo akong simulan. Ang akin lang,
Wala akong mapapahiram at kung mapahiram ko man kayo, sigurado na sa susunod na buwan kakapusin ulit kayo. Aba, mahal magbuntis sa panahon ngayon, Clarence. Magastos, kaya mahihirapan kang bumuelo niyan. Buti sana kung tumitigil ang mga bayarin, buwan-buwan nandyan yan. Ang magagawa ko lang i-offer itong bahay. Ha? Anong ibig mo sabihin, ate? Kung gusto niyo na dito kayo tumira. Wala namang gumagamit ng kwarto mo, tsaka wala rin namang tao rito pag nasa trabaho ako. At least, wala na kayong iisiping renta buwan-buwan. Mas makakaipon pa kayo sa panganganak ni Emily. Salamat, ate, pero... Pero ano, Pero ayos lang ba talaga sa'yo? ayos lang. Tsaka, di naman din kita matitiis kahit ang tigas ng ulo mo eh. Kapatid kita eh. Papadudot kinain ko talaga ang mga sinabi ko nung umalis ako sa poder ni Ate Terry nang makiusap nga ako sa kanya. Natulungan kami ni Emily. Kaya nga kahit hiyang-hiya ako sa kanya ay tinis ko ang sermon niya sa akin dahil may punto naman ang mga sinabi niya. Pagkatapos ay tinulungan naman niya kami nang alokin niya kaming bumalik na sa bahay niya upang doon na manirahan. Noong sinabi ko kay Emily ang alok ni Ate Terry ay hindi siya natuwa kesyo akala ko raw ba ay gusto ko nang makaalis sa poder ng ate ko ganito ganyan. Pero dahil nga gipit na kami noon at wala nang maibayad sa nirerentahan namin at ayaw na rin naman niyang maglabas ng pera plus buntis pa nga siya ay wala na ring nagawa si Emily kundi ang pumayag na bumalik sa poder ni ate. Kaya lang papadudot simula noon palagi na kaming nag-aaway. Emily naman, baka mapaano si baby? Paano mapapano? Nandito lang naman siya sa tiyan ko. Alam ko naman yun, pero balik mo nga sa OB ngayon. Kanina pa kita nayayaya kaso ayaw mo namang umalis. Ayoko nga. Tinatamad ako. Bakit mo naman katatamaran ang bagay na yun? Bakit ka ba kasi nakikialam? Ako naman ang buntis, hindi naman ikaw ah. Kaya mas alam ko kung ayos lang yung baby natin o hindi. Hindi ko kailangang magpa-OB. Gastos lang yan. Para ka namang ano eh. Ano? Sige, sabihin mo. Hindi na ba talaga matatahimik ang bahay na to? Simula nung dumating kayo rito araw-araw na lang kayo nag-aaway. Mahiya naman kayo sa akin, no? At bakit naman ako mahihiya sa'yo? Sino ka ba? Anong sinabi mo? Huy! Emily, ano ba yung pinagsasasabi mo kay ate? Kakayamot kasi tong ate mo eh. Sabat ng sabat, hindi naman kasali sa usapan. Bastos naman pala tong babaeng to eh. Clarence, pagsabihan mo yan dahil papatulang ko yan kahit buntis yan. Sige, hindi rin kita aatrasan. O ano, halika, sabunutan tayo. Ano naman ikaw? Teka! Pwede ba? Kumalma muna kayo! Paano kalma yung napakagaganyang kinakasama mo? Bastos, walang modo. Baka nakakalimutan nyo sinong mas matanda rito, ha? Wala kaming nakakalimutan, no? Nakakainis ka lang talaga. At ako pa talagang nakakainis? Hiyang-hiya naman ako sa'yo. Pasensya ka na ate ha, hindi lang alam ni Emily ang sinasabi At niya. ako pa talaga ang walang alam dito, ha? O sige, magkampihan kayo. Pagtulungan niyo ako. Parang tanga. Ikaw ang parang tanga. Emily, tumigil ka na! Isa ka pa. Anong ginawa ko? Pareho kayo ng ate mo na nakakainis. Buti pa, matutulog na lang ako. Ayoko makita ang pagmumukha niyo. Mas ayaw kong makita yung pagmumukha mo. Uy, ate, pasensya ka na ha. Hindi naman sinasadya ni Emily yun eh. Buntis lang yun. Pabago-bago kasi yung emosyon. Sinasadya o hindi, bastos talaga yung babaeng yan. Matagal ko na yan napansin sa kanya eh. Akala ko magbabago pero wala man lang character development. Tapos ngayon akala mo kung sino samantalang nakikita na lang naman kayo dito. Alam mo Clarence, mabuti pa umalis na lang kayo rito kasi sumasakit lang ang ulo ko sa inyo eh. Saan naman kami pupunta kung aalis kami dito? Ewan ko, hindi ko na problema yon. Bahala na kayo. Total, abuso kayo. Lalo na yung kinakasama mo parang banu mag-isip. Ate naman eh, hindi mo na ba talaga mapagpapasensyahan si Emily? Kung pasensya lang, kotang-kota na ako sa inyo. Panahon na para ako naman ang intindihin nyo, no? Gusto ko lang ng tahimik at stress-free na bahay na uuwian ko pagkagaling sa trabaho. Pero hindi nangyayari yun dahil sa ingay nyo.
Para kayong aso't pusa kung magbangayan. Mahiya naman kayo sa akin at sa mga kapitbahay natin. Papadudot hiyang-hiya ako kay Ate Terry dahil siya na nga ang nagmabuting loob. Na patirahin kami sa bahay niya ay minasama pa ng kinakasama ko. Hindi ko alam kung dahil lamang ba yon sa buntis siya, kaya siya moody o sadyang unti-unti ko nang nakikita ang tunay na ugali ni Emily. Kaya nga para wala ng gulo ay nag-decide na lamang kaming umalis sa bahay ni Ate Terry makalipas ang 1 buwan na paninirahan doon. Tumuloy kami ni Emily sa bahay ng nanay niya. Bale, nagrenta lamang din sila ng maliit na kwarto kung saan ay kasama nila doon ang 5 pang nakababatang kapatid ni Emily sa ina. Dahil nga sa pagdating namin ay para na kaming sardinas doon na nagsisiksikan sa masikip na lata. Ang hirap kumilos at ang gulo-gulo ng mga kapatid ni Emily. Kaya hindi rin ako makapagpahinga ng maayos. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot pakiramdam ko ay wala akong kakampi sa bahay ni na Emily, lalo na kapag nag-aaway kami. Mabait naman ang mama niya pero pakiramdam ko ay may sinasabi itong hindi maganda sa akin kapag nakatalikod ako. Pero sa kabila ng lahat ay pilit ko silang pinakisamahan ng maayos hanggang sa nanganak na nga ang kinakasama ko. Siyempre, tinulungan ulit ako ni Ate Terry para makabayad kami sa ospital. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa ate kong yon dahil maaasahan talaga siya sa oras ng kagipitan. Masasabi ko na naging maayos naman ang unang 2 buwan ng pagiging magulang namin ni Emily. Hindi na kami masyadong nag-aaway noon at ang focus na lamang ay magtrabaho. Kumayod ako ng husto at sa katunayan ay madalas na nga akong mag-overtime at mag-double shift para naman malaki ang pera na maiuwi ko lalo't huminto muna sa pagtatrabaho si Emily para alagaan ang anak namin, Papa Dudut. Ito na pala yung sahod ko, Emily. Akin na. Kompleto ba to? Oo naman. Sige ha, bilangin ko. Huh? Ito na yun? Ha? Bingi ka ba o ano? Kako, ito na yung ipinagmamalaki mong sweldo? Oo, yan na yun. Ang kaunti lang naman na ito. Sigurado ka na wala kang kinupit ha? Grabe ka naman. Naniniguro lang. Nag-expect kasi ako na malaki-laking sweldo eh. Kasi halos dun ka na tumira sa pinagtatrabahuhan mo. Pero magkano lang naman yung nadagdag? Ayos ka rin, no? Imbis na magpasalamat ka sa akin, ganyan pa mga salitaan mo. Nakakawalang gana tuloy. Hoy, wala kang karapatang mawala ng gana. Dahil paano didede itong anak mo? Paano ako makakabili ng diaper niya? Sige nga. Baka nakakalimutan mong pamilyado ka na. Tapos hihiritan mo ako ng ganyan. Wala akong nakakalimutan. Pero hindi mo ba ako kayang pasalamatan man lang sa ginagawa ko para sa pamilya natin? Eh bakit kita pasasalamatan? Responsibilidad mo yan. Inanakan mo ako kaya kargo mo kami ng anak natin. Lalo ngayon na hindi ako nakakapagtrabaho. Ay nako, kakainis naman eh. Namimiss ko na yung sweldo ko. Buti pa nung wala tayong anak. May sariling pera ako. Pero ngayon, wala. Eh sa liit ng sinesweldo mo eh, sakto lang sa pangangailangan ng anak natin. Naiintindihan ko naman na naiinis ka. Pero hindi ba pwedeng lawakan mo naman ang pangunawa mo? Nagsisikap naman ako eh. Nagtatrabaho ko ng mabuti para sa inyo. Mahirap lang talagang buhay ngayon. Ang sabihin mo, mahina kang dumiskarte. Eh buti pa yung ibang lalaki dyan oh. Ang gaganda ng trabaho, ang lalaki ng sweldo. Buti pa yung ibang babae, yung mga kinakasama nila, sitting pretty na lang sa bahay nila. Samantalang ako, oh, eto, losyang na. Tapos wala pang pera. Mali naman yata na ikumpara mo ako sa ibang lalaki. Pati na rin niya sarili mo. Mali na kung mali, pero hindi ko lang talaga mapigilang mainggit eh. Tsaka, pati ba naman yun, sisitahin mo pa? Eh bakit hindi mo nalang pagtuunan ng pansin yung sarili mong diskarte? Para naman umasenso ka, ha? Sabi ko naman sa'yo, nagsisikap ako, di ba? Eh hindi ko naman nakikita eh. Puro ka lang salita. Hindi mo lang talaga napapansin kasi inuuna mo pang mainggit sa iba. Oh, kita mo na?
Pati talaga yon sinisita mo pa. Paanong hindi kita sisitahin nakakapikon ka na? At ako pa talagang nakakapikon? Ha? Palibhasa! Wala kang alam sa nararamdaman ko! Wala ka rin pakialam! Anong klaseng kinakasama ka? Anong walang alam at pakialam? Meron kaya? Hindi ako naniniwala sa'yo! Eh di huwag kang maniwala, problema ko ba yon? Alam mo, pagod na ako. At gusto ko lang magpahinga kaya pakiusap. Manahimik ka na dyan. Wala kang karapatang magpahinga! Ano sinabi mo? Narinig mo ang sinabi ko! Huwag kang umastang bingi dyan! Ah! Lintik na buhay naman to! Oh! Pati itong kinakasama ko, lintik din! Ah! Papadudot sobrang aborido ako kay Emily kaya hindi ko na nakontrol ang bibig ko na magsalita ng mga masasakit. Bagay na lalo lamang gumatong sa nagbabaga at mainit-init na naming away. Tapos ay kinantsawan pa kami ng mga kapatid niya at pinagpustahan kung sino sa amin ang kakampihan nila. Siyempre walang kumampi sa akin kaya lalo lamang akong nanliit at nakaramdam na pinagtutulungan nila ako. Noong hindi pa humuhupa ang tensyon sa pagitan namin ni Emily ay pumagitna na ang nanay niya para sawayin at awatin kami. Tumigil na ako pero kung ano-ano pa rin mga sinabi ni Emily kaya napiko na ako at nagdesisyon na lamang na umalis sa bahay nila. Bago ko pa mabigwasan ang pagmumuka ng kinakasama ko. Tapos pumunta ako sa bahay ni Ate Terry. Para kung bata na nagsumbong sa kanya kaya naman galit na galit siya. Kasi inaapi na raw pala ako doon. Gusto niya sanang sumugod kina Emily para raw sa bunutan ng kinakasama ko kesyo wala siyang pakialam kung hindi pa nagtatagal simula ng mga anak ito. Pero inawat ko na lamang si ate at pinakiusapan na pabayaan na lamang niya akong magpahinga sa bahay niya. Kinabukasan papadudot ay doon na ako umuwi kina Emily at sermon agad ang pinaalmusal niya sa akin. Emily, ano ba? Ano ba? Inaano kita, ha? Nagtatanong lang ako sa'yo. Saan ka galing, ha? Saan ka natulog? Sagutin mo ako! Kina Ate Terry nga. Kanino ko pa sinabi na galing ako sa bahay niya, di ba? Hindi ako naniniwala sa'yo! May ibang babae ka, no? Aminin mo na! Emily naman eh. Sagutin mo na lang yung tanong ko, Clarence! Wala akong ibang babae. Saka bakit ako mambababae? Mahal na mahal ko kayo ng anak natin. Isip-isip din. Sus! Mahal daw. Ano ba kasi problema mo? Ikaw ang problema ko! Ano ba ginawa ko? Bakit ang sungit-sungit mo sa akin? Nagtanong ka pa talaga, ha? Malamang. Hindi ko maintindihan kung bakit ka nagkakaganyan eh. Hindi pa ba halata, ha? Ang ano? Na hindi na kita mahal! Anong sabi mo? Paano naman nangyari yun? Ewan ko, hindi ko alam. Basta, nagising na lang ako isang araw na nagsisisi na ako na nagpabuntis ako sa'yo. Na ayaw na kitang makasama, ganun. Imposible naman yun. Posible yun. Maniwala ka. Siguro ikaw talaga yung may iba, no? Aminin mo na! Ha? Wala ah. Bakit naman ako maghahanap ng panibagong sakit ng ulo? Sige nga. Ewan ko sa'yo. Hindi ako malanding babae, no? Pero kung sakali man na magkagusto ulit ako sa iba, eh iiwasan ko na yung mga kagaya mo. Aaminin ko na naging utu-utu ako nun. Kasi masyado akong nadala sa matatamis mong salita at naawa ako sa mga drama mo. Pero alam mo, narealize ko na mas gusto ko pala ng lalaking mature mag-isip at kaya akong buhayin. Hindi kagaya mo. Ayun! Lumabas din ang totoo sa bibig mo mismo. Pero wala nga sabi akong lalaki. Tsaka bakit ako ang inaakusahan mo? Eh ikaw nga yung kung kani-kaninong bahay nakitulog kagabi. Tigas din ng bunbunan mo, no? Gusto mo tawagan pa natin si Ate Terry para itanong mo sa kanya mismo na andun ako sa bahay niya natulog kagabi? Ayoko nga. Bakit ko gagawin yun eh? Malay ko bang nagsabuatan kayong magkapatid? Siyempre pagtatakpan ka niya. Ah! Para ka talagang taki! Ikaw ang parang tanga! Hindi mo ba talaga ako bibigyan ng katahimikan kahit konti lang? Manahimik ka muna kasi nakakapikon ka na eh! Ano naman kung nakakapikon ako? Ha? Oh, bakit? Anong gagawin mo sa akin?
Sasaktan mo ko? Sira, hindi ako nananalit ng babae. Hindi raw. Pero sa tono mo parang papunta na dun eh. Grabe ka na sa akin, Clarence! Sobra-sobra nagpasakit ang ginagawa mo sa akin! Ano, wala akong ginagawa sa'yo. Napaka-OA mo, ha? Ako pa talaga ang OA? Oo, sino pa ba? Saka bakit ka nag-iiyak dyan? Mamaya isipin ng pamilya mo, sinaktan kita o ano, mapasama na naman ako. Masama na naman talaga ang tingin nila sa'yo! At kasalanan mo kung bakit ganon. Buti pa, alis na muna ulit ako. Malapit na akong masiraan ang ulo sa pamamahay na to eh. Pag umalis ka, hiwalay na tayo! Bahala ka sa buhay mo! Papadudot nakipaghiwalay nga sa akin si Emily at kahit masakit sa loob ko ay hinayaan ko na siya. Ang bigat din naman niya sa kalooban na kasama kasi. Tipong hindi na niya ako nirespeto at hindi niya rin na-appreciate ang mga efforts na ibinibigay ko para sa kanya. Bukod doon ay pinagbintangan niya pa akong may ibang babae samantalang siya nga yung nanlalalaki. 2 araw pagkatapos kong umalis sa bahay nila. Maging si Ate Terry ay hindi rin makapaniwala sa kinahandungan ng aming relasyon. Pero isa lang ang nasabi niya. Confirm daw na malandi ang dati kong kinakasama. Wala na naman akong pakialam kay Emily. Ang habol ko lang ay ang anak ko na nakikita ko ng 1 beses sa loob ng 1 linggo. Nag-focus na lamang ako sa pagtatrabaho at pagpapaunlad sa aking sarili para masustentuhan ko ang aking anak at mabigyan siya ng maayos na kinabukasan. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili niyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. More power po sa inyong programa at sa inyong istasyon. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Clarence. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.